Eto guys, papunta kami sa Minteryo. Sis from Korea, si Luy kasama ko si Luy sis. Tapos may dala akong royal at saka torta. Sila ni mama, nandoon na sila ni mama, tapos na sila ni mama. Huli ako dumating dito guys kasi bumili pa ako ng royal. Kaya eto, tapos may misa dito ngayon. Kaya eto, tayo na mga bata. Dito kami dumaan kasi yung misa nandoon sa harapan. Ibutan na ito kamamay daw. Ibutan na ito kamamay. Mana? Kamamay Mario na maghanap good. Katukutan dila. Ayan na, kaon magyakla. Lanay man siya. Ay, mo mama dyan. Kasi mo mama, ako na yung mama. Patay na biya. Patay niya mama? Patay niya mo mama? Saan mo yung mama? Ha? Kisay mo mama? Karon? Oo? Ibiyang. Ibiyang. Bawag ka ibiyang dyan. Patay na may mama to. Manado. Patay na ang mama ni Ibyang. Ako ko asa ni Ibyang. Patay na mama ni ibiyang. Irlinda. Ang mama ni ibiyang. Da. Yan guys. Mag-atin tayo sa misa. Abo? Madalad dito. Aman-aman. Makaluhugi ang among pag-ampo, Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Ngayong bunta. To nagbiyaan ko. Tag 4 ilariki? Isa? Larag naman na imong lubi. Uy, amrin sila ingot. Eto guys. Naglakad ako kasi hindi ako binalikan. Ewan ko ba kung bakit hindi ako binalikan mga te. Kaya thank you so much guys. Sa mga suporta ninyo sa akin. Thank you so much. Ay, galing sa minteryo, naglakaw in town ko pag uli. Hindi na bumalik yung mga driver. Iwan ko ba kung bakit. Eto,
Laban mga te, malapit na ako sa bahay. The next day. Hi guys, good morning. Karon mandagkot mi sa Minteryo dito sa Kinugitan sa iyang lula, lulo at mama ni Sherwin. Samahan ko siya guys. Papunta na kami. Hindi pa kami nag-almusal. Maaga kami guys kasi si Sherwin walang vaccine. May nakabantay doon, kailangan ng vaccine pag pumasok doon sa Minteryo. Kaya maaga kami habang wala pang nakabantay doon. Sige na, babe. Here na kami guys sa Minteryo sa Kinugitan. Maglakad kami papunta doon sa kanyang lula at lulo ni Sherwin. Kaya age? Maming mamatata. Yang. Ay ma. Dito ang sa lula ni Sherwin at saka sa kanyang mama. Maming. Punta kami ngayon guys sa kanyang lulo. Eto guys, tapos na kami dito sa kay Lulo Pano. So pauwi na kami. Eto, palabas na kami. Naghanap kami ng aso. Para maglakad kami ng aso guys. Iiwan natin ang mga masamang espiritu. Charot. Kailangan maglakad tayo ng aso bago tayo lumabas ng Minteryo. Sino ang naniniwala niyan? Ayan. Magkapira na naman ngayon ang mga bata. Ipagpag natin. Indira. Siyempre, hulugan. Pila may sulod sa baso. Ay, wala pang laman, guys. Ito, sige. Ayan. Hair ko, guys, sa Talisayan. Mandagot ko sa Minteryo. Nagpalit ko sa kuan. Posporo o kandila. Ako ni classmate. Si Rosana Gabutan. Ay, parintig hapon. Igagaw. Igagaw. Ya parinti pa jud. Ayan guys, naay bantay. May mga pulis dito. Pasok na tayo dito. Ako dagutan pod ari. Si Obitoy ako igagaw. Tapos si Madam. Mandag ko tara ni kisa man ang ubos kang Muling kuya ni Rida. ang tatay nino. Kanang isayo kinsa man na Kani Dani. Pwede ra day siya guys, lungkabon kung dugay na ang patay na lubong. So diri kang insiima. Katong dito sa pasignalan bitaw nga akong igagaw. Ayan, here. Tapos, iyahang mama, si Mama Idak here. Nakadagkot na ko ari. So, muadto ko karon sa kay Lolo.
Una ko ninyo yo. Madam, una ko ninyo. Tabi apo. Here guys, kay Lolo. Ayan. Diri na sila ni Mama gahapon. Maunang naanay kandila ari guys. Maparong pa jud. Di aralo ang kandila ala. Ayan. Punta tayo sa malaking krus. Naramadidani sa kilid di ay. Dire kilid. Dadto ra ta pwede magko ano. Pwede naman siguro na kay di naman takakwanto ka init naman. Next. Here tayo sa dakong krus. Di ara. Tanan mga kalag nga wala na akong naanhaan kay tungod sa kadaghan, bahin-bahin. Inyong bahin. Tanan mga kalag. Ayan, here. Pauwi na ako. Tapos na ako nagdagkot. Si Sherwin hindi nakasama kasi naglabas siya. Tapos, ako lang ang pumunta dito guys. Mayroon akong dalang posporo. Kailangan iiwan natin ito. Wala tayong dalahin. At saka, maglakang napuntag aso. Atong isunglod ang posporo guys. Ayan. May kay wala diri ang mga bata ng kuan. Ay, ikaw magbantay lang iti. Ay, si ate pala ang magbantay dito guys. So, lagyan natin ng kayamanan. Bigyan natin si ate. Ito ang kanyang ang daming laman. Yan, te. Salamat. Punta ako kay ate kasi masarap ang empanada ni ate dito. Ayan. Snack muna tayo bago tayo umuwi, guys. Ayan sila ni Madam. Ang imo, duha imo, madam. Duha ka shake. Dayon 100 na empanada. Balik 100. Pito 100 gwapa no? Yes. Emal. Upo tayo dito sa lamesa. Kain muna ako bago ako umuwi doon sa bahay. Tapos meron kay Sherwin. Isa sa akin ito guys. Kain tayo ng empanada. Ayan. May itlog, tapos carrot, at saka patatas. Dagum-dagum na po ang kawanangan. So, naarabay bagyo nga si Bagyong Queenie. Mulan na. Nay, bagyo te? Queenie lagi no? Ayun si Madam doon no? Si ate. Init, ulan, maunang ang resulta, subawan. Wala. Oh, Elena! Ayaw ko na. So, pauwi na ako kasi parang uulan na guys. Eto, dalhin ko ito para kay Sherwin. Eto. Maraming salamat sa inyong lahat sa mga suporta ninyo sa akin. Thank you so much. Ako'y magpaalam na guys. Uuwi na ako. I love you all. Bye! Kain na kami! Kain na Sherwin. Eto, dito na ako sa bahay. Ayan, kumain na si Sherwin ng
Empanada. Kanina ko na ni. Natunaw na. Thank you guys.